What's up everybody? Everybody, what's up na naman ulit sa inyong lahat. Oh, dito. Nyo, anong ulam natin ngayon nyo? Chicken adobo. Tatlong baby? Baby lang. May tatlong baby. Happy birthday on you. Happy birthday on you. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday on you. Nanguha muna ako ng para pang tuhog sa litsong baby. Ito pwede na to. Ano masasabi mo sa tatlong baby? Kinatay natin ngayon. Ayan, kumukulo na po. Kawawa yung baby. Mas kawawa kami kung wala kaming kain. Yup. Ang hirap linisin ng baby kasi maraming balahibo. Ano yan pre? Ano yan? Coconut. Coconut wine. Oh, isang container ah. Dami ah, dami. Magkano yan? Isang container? 600? 600 lang. 600 lang sa may RC siyang kasama. Para mas lalong tumamis, lalong sumarap. Wow. Ready to tagay na yan. Ready to drink. Ready to drink. Drink moderately. Baso, baso. Baso, walang baso. Kaya kumukunti yung supply ng mga balot kasi pag nakauwi sila, iniihaw sila sa isang araw, tatlong bebe. Ngunit ang may pakpak sa likod. Okay. Wala, may live. Yeah. Hey, what's up guys? Nandito na naman kami. Oh, nasa loob na yung mga materyales. Pasok na yan sa labas. Gasolina yan. Gasolina. Gasolina ng tao. Gasolina. Gasolina. Nilagyan ng RC. Gasolina. Gasolina na may RC. So, sumarap yung luto namin. Masarap, parang suka. Ano yan? Drogas. Ba't ang dami? Lagyan ng drogas para high na high. Para madaling maluto. Ah. Lagyan ito ng ano Ano yan? bawang para pa hindi kayo maunahan ng aswang. What? Para Panagot ng aswang. Pag hindi nyo ito nilagyan, pag iniwan nyo dyan, baka maunahan kayo ng aswang. kaya may bawang. Oo. Ah. Tutuhugin. Oo. Tutuhugin para tutuyukin. Para paikutin. Ayan. Atras tayo ng konti. Ayan. Mga ilang kilo yung bawat isa nito? Dalawa. Uy, nahulog yung nahulog yung mga ingredients, yung mga materyales. Panagot ng aswang. Mga 2 kilo siguro to. Kailangan mo ba ng assistant? Birthday boy, ano yan? Alambre, pang tali ng liog. Dapat bilisan natin yung pagluto nito kasi marami na yung bisita dumating na. Kunin mo yung cake John sa rep. Ha? Anong wish mo? Sana kunin ka ni Lord. お前はもう死んでいる。 Bilisan natin baka mainip yung mga bisita natin. Ayun oh. Ano sabi mo? What a nice and wonderful idea. Ano ito? Ang street ng ano? Kawayan. Ito, maganda yung tuga namin. Pakinding-kinding. Ito yung kumuha. 何？
Ayan, dumating na yung aming ilaw. Yan, wala kaming ilaw dito kaya motor na lang yung gagamitin namin pang ilaw. Para dito. Oh. Oh, luto, luto. Wow. Luto na yung aming bibe. Oh, ayan. Kanin na may kamote. Pisto, pisto. Masarap ang kain pag may siling demonyo. Bro, bakit ang dami mong pawis? Wala nang ulam tol. Grabe ang pawis mo. Masarap ang kain pag manghang. Anong klaseng sili to? Siling demonyo. Sili mo na saan? Saan? Ito. Ano lang to na pisa-pisa. Oh. Galing pa yan sa impyerno. Tapos ka na? Kulang. Kulang. Bahong kulang. Kulang yung tatlong baby. Napunta ako dito para kumain. Dito ka pagpulot. Itugpa na mo ang buyog nga dako. Wala tere. Uy! Kumusta naman kayay? Galing ba ako ng malayong hindi mo marating? Sa sobrang layo na napuntaan ko, nabangga ko ang demonyo. Yan ang sinasabi mo. Bigyan ka namin ng isa. Bigyan nyo ng putot. Yung putot na maliit at maraming tubig. Follow the Amigo Brian and subscribe the press button and like and share. Sama mo na yan. Sama mo na yan. Oh, gumagapang pa oh. Inom ka. Inom mo ba? Ulitin? Ulitin mo? Ano sinabi mo? Pulutin mo. Tilaw. Hindi yan matanggap. Hindi. Ah, dito. Sa alam eh. Pulutan na. Kita alalay. Dito tayo sa hindi bakilay. Niyok naman eh. Run. Bumaba lang ang taong isang taon na. Isang taon na. Isang taon na sa niyog. Ano yan? Primitive plato. Primitive plato. Oh. Ganito ang tamang paggamit ng itak. Oh. Yan. Kasi tuhon to. Oh. Kaliwa. Nope. Yan, dapat dito yung handle. Huwag gayahin. Pang professional lang to. Drugas muna, drugas. Oh, hindi na ako sasali dyan kasi pag nahuli kayong apat, may tagadalaw doon sa prisuhan. Drugas ka muna, drugas. Tuwing! Tuwing! Sarap nito, tuwing! Tuwing! Tama ka na, tuwing! Tuwing! Ano, tuwing? Nagbago ka na, tuwing! Patag na, tuwing! Tuwing! Bilisan mo, tuwing! Yeah? Mana, tuwing? A few moments later.
Gi. Kena. Lala. Lot. Rescue. Mga gamot mo to. Rescue. Nangilo man, may ilo. Ay, sulod. Uy, lamas din ha. Yes, sir. Racing, sniper. Gila. Stuck up man. Oi. Gi. Na. Next. Tungkol Japon.